Magandang araw mga kasisid. Napakaganda ng kondisyon ng dagat ngayon. Napakakalmada at parang ang linaw ng tubig. Kaya muli na naman tayong susubok sa paninisid mga kasisid. Naway makakuha man lang tayo ng pang ulam para mamaya. Kaya samahan na naman ninyo ako sa aking adventure ngayong araw mga kasisid. At sabay-sabay na naman nating galugarin ang ilalim ng karagatan at maghanap ng kahit anong pwedeng mapakinabangan sa ilalim. Kaya abangan ninyo mga kasisid ang maghanap sa ilalim, at ang ganap sa aking pag-ahon ay inyo ding masasaksiyan. Kaya let's go mga kasisid. Ang aking mga gamit ay nakaready na. Dito na ang aking mga gamit mga kasisid, nakaready na. Ay hindi tayo malugi sa ating paninisid ngayong araw. Kaya samahan nyo ako mga kasisid. Let's dive!
Hindi pa sablay. A few moments later.